Makapal na putik mula sa baha, problema ng mga residente sa ilang low-lying area sa lungsod ng Dagupan. Sundan sa live report ni King Guevara. King? Jasmine, matapos manalasa ang mga nagdaang bagyo, problema naman ngayon ng ilang residente dito sa lungsod ng Dagupan ang bumalot na putik sa kanilang mga daanan. Mag-iisang linggo ng problema ng mga residente ang makapal na putik sa lugar na ito sa Barangay Bunuan Gasset, Dagupan City. Nagmula raw ang putik sa tubig baha na dulot ng mga nagdaang bagyo. Kaya naman naglagay na sila ng mga sandbag upang kahit papaano ay may madaanan pa rin papasok sa lugar. Katulad nito, meron kami nilagay na may mga dahon para at least kahit paano hindi siya masyadong katulad nun. Talagang lumalabas na yung lumot. Bukod sa makapal na putik, may mga tubig rin na binalot na ng lumot at tila pinamumugaran na ng mga itlog ng lamok. Mula raw ang tubig sa umapaw na drainage canal, kaya naman pangamba ni Ramil ang mga sakit na maaaring makuha rito, lalo na't maraming bata sa lugar. Ang kinakatakot namin dito sa ngayon, maraming lamok na naglalabasan. And sumusuporta lang kami sa katol para medyo makaiwas konti. Tinatabunan para maiwasan yung tubig na nag-create sa dengue. But generally, infrastructure development yung mga itinataas o ini-improve yung facility. Kabilang sa mga dati nang tinamaan ng sakit na leptospirosis, ang 11 anyos na si Melvin na residente sa lugar. Hirap raw siya sa pag-ihi noon. Di na po ako lulusog sa baha dahil mahirap po. Ayon sa Health Authority, ugali ng paghuhugas ng paa pagkatapos lumusong sa baha o magsuot ng bota. Pwedeng pumasok doon yung leptospira na responsable sa sakit ng leptospirosis. And then yun nga, kung nabababad naman yung paa mo sa tubig baha, pwede ka naman magka-develop ng alipungan. Jasmine, bukod sa sakit na leptospirosis, dapat din umanong bantayan ng dengue na mahigpit naman tinututukan ng City Health Office dito sa lungsod ng Dagupan. At upang maiwasan raw ito, ayon sa Health Authority, ugaliin ang paglilinis sa kapaligiran tulad na lamang ng pagtataob sa mga gamit na posibleng pamugaran ng lamok tulad ng mga lumang gulong at yung mga container na may lamang mga tubig. Jasmine. Maraming salamat, King Guevara.